Good afternoon, peeps! Happy Monday! Monday! It's 2:39 ng hapon. Katapos ko lang maligo. Naglagay lang ako ng lip tint pero skincare lang to. Pina-finalize ko lang yung thumbnail ng aking video for tonight. So, ito yung nag-shopping kami ni Dan. Nung Sabado, i-leave ko yung link dito, guys, if you wanna check it out. Kasi it was a fun vlog. Nagpunta kami sa Harbor Town. So, inano ko lang yan. Pina-finalize ko lang yan. Tapos na din ako kumain. Maaga ako kumain kanina. Iho-haul ko na pala yung mga nabili namin. Kasi nag-accumulate na sila dun sa kwarto. Pero kain muna tayo ng mangga. Naglabas na si Dan ng... Agoy. Nilabas ni Dan yung mangga kagabi. Kasi alam niyan, ayaw kong kainin yung mangga right from the fridge. Kasi nga sobrang lamig. So, meron na akong mangga na nakalabas dito. Kainin natin to, guys. Ilang mangga na lang ba natira ko? Wow. 5 na lang! Meron akong 5 mangga. Tapos meron din akong watermelon. Yan yung binili namin kahapon nung nag-grocery shopping kami. Kasi sabi ko nga, dapat may prutas sa fridge para sa akin. Ito yung lunch ko kanina. Nagluto ako ng adobong sitaw. So, meron akong leftover lunch ko yan bukas. Si Dan meron ito para breakfast at saka lunch niya bukas. Yes. Ito yung niluto natin kahapon, guys. Yung may broccoli tapos chicken. Kailangan ko lang mag-isip ng lunch. Sana pag uwi ni Dan, meron siyang lunch idea para sa akin. Kasi okay lang sa akin, walang problema magluto. Yung yung paghahanap ng lunch idea talaga. Gusto ko kasi yung lunch na gagawin ko sa kanya is yung gusto niya talaga, yung makakain niya talaga, alam mo yun? Kasi para hindi niya ma-feel na like on a diet talaga siya ba, diba? At least kumakain pa din talaga siya ng masasarap na pagkain. Alam mo yun? Kaya sabi ko, ikaw pumili ng lunch, tapos ako na bahala magluto. Wala namang problema. Kasi susundin lang naman yung recipe. Ang akin lang, yung paghahanap ng lunch talaga. Ang bango-bango ng mangga! Hindi ko sure kung hihintayin ko si Dan before ko gawin yung haul or mag-haul na ako without him. Kasi may mga din siya eh. May mga damit din siya dun. Okay, kain lang ako, guys, ha, ng aking prutas of the day. Maglabas na din pala ako ng isang mangga para bukas. Ayan. Hala. May cut yung isa, Pero okay lang yan. Yan, ready na yan para bukas. Kain tayo! Kain. Ayan, guys, mag-haul na tayo. Dito sila, Ayan, yung napamili namin sa weekend. Ayusin ko lang kasi yung mga pangregalo, hindi ko pa sila ipapakita kasi mukhang malaman ng mga bibigyan natin. Yung i-haul ko is yung mga nabili ko para sa FAMBAM. Gusto ko na sana silang i-diretso sa luggage, kaya lang kailangan ko siyang ayusin. Like, ilagay, hindi lang basta-basta lagay lang. Kasi si Dan, sabi niya, siya daw magdala ng mga, yung ibibigay namin sa boys kasi gusto niya daw makita yung reaction nila. Kasi hindi kami sabay, diba? Mauuna ako sa kanya, tapos si Danny Boy, mga pupunta 1 week later. So, hindi kami sabay. Gusto niya daw siya magdala ng mga damit para sa boys kasi nga gusto niya makita kapag binigay ko na sa kanila. So, tingnan lang natin yung mga, natin, napamili natin. Ito lahat damit na ata ito. Ayan, so ito JJ's sineseparate ko lang yung mga regalo, guys, ng iba. Okay, cotton on. Regalo yan. Okay. Alright, so ito na lahat, including itong malaking bag galing Big W. Unahin ko yung mga nabili namin sa Harbor Town. Nagpunta kami ng Harbor Town ng Sabado. Nagpunta kami sa JJ's. Ito yung bag ng JJ's. Kita nyo ba ako ng maayos? Wait, open ko lang yung blinds. Ayan. So, sa JJ's, konti lang yung nabili namin. Yung hinanap kasi namin talaga swimming shorts. Wala masyado sa JJ's. Yung nabili namin is, itong shorts na to,
Size 32 siya. May mga ganito na actually na binili ako last time na umuwi ako. Kaya lang hindi ko na maalala kung anong kulay. And ayoko naman magdoble-doble. So yung binili ko na lang is yung mga naka-sale guys. Tapos yung mga size nila. Feeling ko nga hindi ito yung size nila eh. Si Mark kasi, ewan ko sa kanya. Sabi niya, lumaki na daw siya. So bumili ako 32. Size 32 to. Alam niyo ba, ano na lang to? $10 na lang to guys. From $35 kasi $34.95. Ganyan siya. Tapos maganda actually itong shorts na to. Ito yung mga gusto ng kapatid ko eh. Galing JJ's. O diba? Tapos ito, same. Galing din JJ's. 32 din yung size. So maybe hindi ko alam kung kay Papi or kay Marlon to sa mga malaki. This one, originally $34.95. Naka-sale ng $10. Pero nung nag-check out na kami yung ano lang niya, presyo lang niya is $5. O diba, bongga? Tapos meron siyang pocket sa likod na ganyan. Parang sobrang bright niya sa camera, pero it's not that bright. It's red, pero it's not. Para siyang red na may pagka, like, very, very dark pink ng konti. Yan lang pala dalawa galing sa JJ's. And then, sa Cotton On naman tayo, ayan. Mga naka-sale dito sila lahat, guys. Ayan na natin. Ayan. So, una is itong shorts, kasi naka-sale din siya. Ano na lang siya, $10 na lang siya from 30, o diba? So, magandang quality talaga to kasi mamahalin talaga siya eh. O yung original price, mamahalin. Pero nakuha ko siya ng sale. 32 din yung ano nito, yung size nito. So, hindi ko alam. Mayroon na akong tatlong 32. Maganda din to kasi hindi siya sobrang haba ng shorts. So, kapag sinuot ng boys, it hits like right above their knees. Not below the knees. Kasi medyo mas cool tingnan kapag above the knees yung stuff ng ano mo, diba, ng shorts mo. Tapos ano siya, pwede mo din siyang i-fold kung gusto mo mas short pa. But yeah, chino short din siya. Gaya ng isa, pero sa Cotton On ko to nabili. Mas mahal pala yung JJ's. Kasi ito, 30 yung original price. Yun is 35. Pero maganda din to. Sana lang may magkasya. And then, may mga t-shirts tayo, guys. Kasi mura lang sila. Naka-sale kasi sila. Ito, $10 pala to. Okay. $10 ito. White t-shirt. Ganyan lang. Pangdagdag lang sa mga t-shirts nila. Kasi alam mo naman yung mga boys, hindi sila well, hindi ko alam kung sa lahat ng boys to, pero yung sa pamilya namin, hindi talaga sila nagsha-shopping ng kanila. Nakasanayan ko na ako talaga yung nagbibili sa kanila ng mga damit. Kahit na nung nasa Pilipinas pa ako, like, siguro not all the time pera ko nung nasa Pilipinas pa ako, pero kasama talaga ako kapag nagsha-shopping ng mga damit. So, parang nasanay na sila. Kahit mga undergarments nila ako bumibili. Alam mo yun? So, lagi ko siyang ginagawa kasi parang nakasanayan ko na talaga. Ito, medium siya, guys. Yan. This is a bit long. This is only $5. Originally, $15. O, diba? Ang ganda na niyan. Ito, $5 na lang din to. Plain lang siya na top na ganyan. Tapos, ito, $5 na lang din. Ano bang original price nito? Hindi ko makita. Natakpan ng tag eh. Pero medium to, guys. V-neck siya. Siguro kasya to kay Marlon. And then, ito, mga kay mama naman to. Yung, for some reason, yung mga yellow nila, naka-sale. So, may $33 lang. You know. Wait, meron akong akin. Ito, akin pala to. Kasi, nakita ko siya. Tapos sabi ni Dan, maganda yun sa'yo. O, diba? Wala naman talaga akong planong bumili, pero nagustuhan siya ni Dan. So, originally, $20. $5 na lang siya, guys. Sabi niya, refresh. Ganyan. And, siya, size extra small. So, di ba okay lang naman siya? Tapos, hindi din siya ganun kahaba. Naghanap nga ako ng white nito. Wala namang white. So, yan na lang yellow. Ito kay mama, extra small din siya. Nakasale din to, guys. From 15, ito $3 na lang. Oh, diba? Pagdagdag lang sa mga damit nila. Ayan, kay mama yan. Ito kay mama din, yellow. Ito, pwede itong pang niya, pang workout niya, or kapag nagsasayaw siya, nag-zumba-zumba, you know. From 20, $3 na lang. Ang cute. May patay-tay dyan sa baba. O, diba? Zumba mama. And then, ito, maganda yung tela nito actually. Bagsak siya. Tapos parang ribbed yung tela niya, ganyan. Originally, $20. $10 siya, guys. Yan. Maganda kasi talaga yung tela nito. And then, nagpunta din kami sa Kmart after namin nagpunta ng Harbor Town, diba? And, this is it. This is what we got from our Kmart trip. Maraming mga shorts kasi yun naman talaga yung plano namin bilhin sa mga boys. Mga swimming shorts. Lahat ng
Swimming shorts, tagti $12. Ito hindi sila naka-sale. Pero gusto kasi namin talaga sila bilhan ng swimming shorts para pagdating namin doon, hindi na kami like bibili. Not naman na kailangan talaga nila. Pero si Dan yung sabi, oh, pupunta tayo ng Boracay. So, bilhan natin sila ng swimming shorts. So, ito tagti $12 yung mga ganito ha. So, we got this print, yung may mga red chili. We also got this print na may ibon, guys. Ang cute din yan. Ayan, may mga ice cream. Ganyan. Ito may mga stingrays. Yan. Ito, gusto ni Dan tong print na to. May mga prawns. Ganda, diba? And then, ito yung pinaka-gusto ko. Nakakaloka si Dan. Ayaw niya nito. Parang sabi ko, akala ko ba gusto mo ng cactus? Pero ayaw niya. Pero binili ko to para sa boys. Ganyan. Bumili din kami para kay Dan. Kasi kasama siya sa trip, of course. Nandito sa ano guys, sa kabilang bag. So, sa swimming shorts, tigda-dalawa sila. Tigda-dalawa silang lahat. Wait. Tigda-dalawa yung tatlong boys. Si Papi kasi hindi sasama sa Boracay. So, yung binili namin sa kay Papi is yung mga ganitong shorts. Yung hindi pang swimming. Ito naka-sale siya. Sa lahat, parang ito lang ata yung naka-sale. $12 siya originally. We got it for only $8. Ganyan. O, diba? Ang ganda na yan, ha? Ang ganda ng quality ng Kmart. Kasi yung mga shorts ni Dan, Kmart siya galing. And, gustong-gusto niya. Ito, $12. Ayan. So, ganitong kulay din. So, yung mga yan, tag-full price na yan. Ito din, black. Ganyan. So, iba-ibang kulay. Tas ibang sizes din para hindi sila malito. Ganon. Tas meron din ganito. So, ito ibang klase naman siya. $15 each yung ganito yung itsura, guys. So, we got this one. Ganyan. Tas ganyan niya lang yung likod niya. Ang cute nito. Ang sexy nila tingnan dyan. Ang sexy tingnan. May pa-sexy ba? Tapos ganitong kulay. Ganyan. Extra small. And then, merong ganito. So, ito. This is $12. Printed siya. Na may pocket sa likod na ganyan. Mahilig yung mga boys ng mga ganitong shorts eh. Kasi komportable lang. Tapos ito. Maganda ditong kulay na to. Tapos meron siyang mga palm trees. Diba? Ang galing. And then ito yung pinaka-favorite ko. Kasi napaka-simple lang niya. Tapos pineapple siya, guys. Oh. Diba? Ang ganda. Ang ganda kaya nito. Di bumili si Dan ng ganyan eh. Pero para kay Tawiwin ata yan or Mark. Tapos ito, merong palm trees. Yan. O, diba? Ang galing. So, that's that. Ayan, para sa FAMBAM yan. Sineseparate ko lang yung para sa kanila at saka yung akin. Okay, so next, ito naman, Kmart din to. Yes, Kmart din to, diba? Yes, Kmart, guys. Ayun! Ay, bumili pala si Dan! Ay, bongga, yay! Bumili pala siya! Ito para kay Dan. Ah, yay! Sabi kasi niya, nung tinry niya to, sabi niya, ay, hindi ko bet yung print. Sabi ko, ang ganda kaya. Pero, he ended up getting this. So, yan, meron siyang ganyan. Galing naman! Sino kaya yung kapartner niya? Kanino yun? Yung cactus na maliit. Asa na yun? Check ko yung size kasi kapag... either Merwin or si Mark yung kaano niya, kamachi-machi niya. Tapos ito kasi gusto-gusto niya din talaga to eh, yung prawns. Ayan. Sino kamachi mo doon? Na-excite ako, meron siyang kamatch-match. Small kay Marlon. Tapos ito kasi gusto niya din to, red chilies. Ganyan. Tatlong shorts yung binili ni Dan. Tapos nakakita din ako nito para kay mama. Para sa kanyang Zumba, you know. Ito naka-sale siya. Galing $8. $5 na lang. Kahit nga $8, mura na to eh. $5 na lang siya, guys. Ayan. And then ito naka-sale din. From $10, $6 na lang. Ayan. Hindi ko siya sobrang dinamihan kasi hindi ko sure kung magkakasya sa kanya. And then nandito na tayo sa mga t-shirts. Okay. So, bumili kami ng maraming plain t-shirts. Para lang talaga pangdagdag sa mga damit ng boys. So, bumili ako nito. Ito, mura lang to sa Kmart ha. Hindi nga to naka-sale eh. Pero mura lang to ata. Like, $5 lang ata to. Yan na yung original price niya, $5. So, ganyan. Ganyang kulay, V-neck. We also have that one in white. Pero hindi siya V-neck. Crew neck to. We also got it in gray. Yan, puro plain lang to. Same price lang to lahat. Wala nakasabi sa tag eh. Basta mura lang to. And then another gray one, pero crew neck naman siya. Ito dark blue.
V-neck naman siya, ganyan. So, para to sa tatlong boys at saka kay Papi, ha, ito. Sila na bahala mag-ano-ano nito. I-separate ko to ng maayos pag-pack ko na. And then, ito, another one, black. And more black t-shirts, guys. Ito, crew neck naman na black. Ganyan. So, yung mga sizes na binili ko para sa t-shirts are extra small and small. And ito, small na V-neck na black. Ayan. Mura lang kasi. So, bongga na. So, sa Big W naman, okay. Ito, marami-rami dito. Okay. So, itong mga to, yung mga nabili namin sa T3 Plaza. So, combination na siya ng Target, ng Big W, at saka ng Kmart. So, bumili kami nito. Galing tong Kmart, I think. Or, I'm not sure. Kmart or Target. Basta, ano siya ata? $2 lang siya. So, Kmart ata kasi mura lang. Para pang-wrap natin sa mga gifts. Hala, nandito pa talaga yung ano ko, guys. Yung Pepsi. Binigyan nila ako ng Pepsi nung nag-ano ako. Nung I took the challenge. Char, may pa-challenge. Tapos, nakakita ako doon na naka-sale na, ano, Sinful Colors na nail polish. And alam nyo naman ako, kapag nakakita ako ng nail polish na naka-sale, kinukuha ko siya. Kasi ibibigay ko siya sa aking pinsan. So, yan. Dyan kayo. And then, ito, nakita ko din siya naka-sale sa Kmart. $3 na lang to, guys. Ibibigay ko siya kay mama kapag nagkasya siya kay mama. Not sure kung gusto niya to, do. Pero ganyan lang siya, oh. Parang t-shirt dress lang siya. O baka, haha, isukat ko yan. Pag yan, nagkasya talaga sa akin. Feeling ko kasya to sa akin. Okay na lang to, eh. Kukunin yung ibibigay. Kay Dan to. So, bumili siya ng singlet finally. Galing to kay Target. So, ito guys. $15 to. Hindi siya naka-sale. Oh, this one is from Kmart. Sorry, huli. $5.75 lang, ha? Tingnan mo, ha? Compare mo sa $15 sa Target. $5.75 lang yung kay Kmart. So, mura talaga si Kmart. Though, mas maganda naman talaga yung quality ng Target. Ayan. $5.75 lang to. Pang ano lang niya yan, pang Philippines. Ito, another singlet. From Target naman to. Ito, $10. Okay. Hindi ba kapareho yung prices ng singlet sa Target? Ito, maganda din to. Meron siyang Los Angeles na kasabi. Ayan. Maganda kay Dan yung black eh. Ito mga t-shirts, galing din Target. $10 ito. Ganyan lang itsura niya. And then another one, $10 din. Ito extra small. This is $10 as well. Parang lahat ata ng t-shirt sa Target $10. Ayan, $10. And then ito maganda to, extra small. Yeah, $10 din siya. Meron siyang Sabi California. Nice! I like it. And then ito, hindi ko sure kung magkakasya sa kanila kasi medium siya eh. Pero nakasale kasi siya, guys. Galing siyang Fila. Originally, $25. $12 na lang siya. So, sabi ko, kapag hindi man nagkasya sa kanila, ibibigay na lang sa kung kanino man siya magkasya na friend ba nila. Kasi sayang eh. Galing $25, $12 na lang. Tapos, Fila pa. May Fila kasi sa Target. So, yan. And then, ito, galing na ito, Big W. Ito na yung last natin. So, bumili ako nito. Now, isa lang yung binili ko kasi hindi ko sure yung size ni Mama Lu. Pero maganda siya, guys. Naka-sale siya. $7 na lang, 3 na. Tapos, ang ganda pa ng quality. Ang ganda ng quality. Galing siya, brand Lily Loves. Lily Loves? May S ba? Yeah, Lily Loves. Ganyan, 3-pack. $7 na lang, ha? Sana kasi yan kay Mama. Hindi ko na kasi alam. And then, ito mga jocks para sa boys. Kasi alams na, hindi nga sila bumibili ng kanila. So, every uwi ko talaga, meron talagang jocks para sa kanila. So, ito, bibilhin ko na sana yung buns. Kasi timing nakasale yung buns. Tapos, di ba maganda yung buns? Tapos, sikat siya dito sa Australia. Kaya lang, guys, ang laki talaga nung sa doon na area, ang laki talaga niya. Sabi ko, napaka-uncomfortable naman yan, na parang sobrang laki naman nung doon sa area na yun. So, chinek ko yung iba nilang mga brand. Tapos, inopen ko talaga siya. Chinek ko talaga yung sa doon na area kung malapad ba. Ito, hindi sila ganun kalalapad. So, I got 4 packs of jocks para sa boys. So, iba-iba para hindi naman sila magpalit-palit ng mga jocks. Pero iba-iba, guys. 4 packs. Ayan. O, diba? Bongga. And, yun na lahat. Kasi, itong mga nandito sa likod, mga gifts sila eh. Kunin ko lang yung akin at saka kay Danny Boy. And then, yung sa kanila, ilagay natin sa isang bag.
Tapos maya na natin sila yung organize. Kapag ready na tayong ilagay talaga sila sa luggage. So, dito muna kayo sa malaking bag. Ayan. Uy, ang dami na din pala nito. Ang daming shorts. Dami talaga, oh. Dami talagang shorts. Tapos ito. Pinakain ni Dan yung ano guys, yung mga isda. Tingnan niyo si Jabi. After niya kumain, gumaganyan siya. Agoy, ano ba yan? Kanina. He's not doing it. He knows I'm filming. Look at his belly as well. Ang laki na talaga ng tiyan niya. After kumain, sobrang lumalaki yung tiyan niya. Tapos ganyan, nagchichill lang siya. Akala namin, deads na. Pabalik na naman yan sa food. Pumasok siya sa bahay. Good job, Jabi. Yung ano namin, di ba bumili si Dan ng ano? Nung janitor. Wala na guys. Hindi talaga nag-work yung janitor dito. Pangatlong janitor na yun na nawala. Yung janitor nawala. Tsaka yung yellow nawala din. Kasabay nung janitor. Feeling namin na poison ni janitor. Tapos ito, yung blue, sobrang nanghihina siya. Ito yung time na nawala si janitor at saka yung yellow. Sobrang naghihina siya. Ang ginawa ni Dan, quinarantine niya. Char. Kinuha niya yan dyan, tapos nilagay niya sa, like, yung separate na ano lang, nalalagyan lang. And like, I think that was like for an hour. Tapos pagbalik dun, nabuhay siya. As in, nung ginawa yun ni Dan, ano talaga, parang ano na talaga siya, nakaganon lang siya ba, nakalay lang siya dun sa ilalim. Kala talaga namin wala na siya, pero na ano siya, naagapan. Naging okay siya guys, siya na talaga. Ayun na, nagpahinga na si Jabi babe. Jabi's relaxing right now. He's really full. Doon siya sa loob. Pero yung mga neons namin kompleto pa din. 10 neons pa din yan. So, going strong. At saka ito. See? Yung ghost. Si Ghost at saka si Jabi yung pinakauna natin, diba? In fairness sa kanila. Ang tagal na nila. Still living their lives. Guys, magluto na tayo ng dinner. Yung gagawin ko is yung, ito request ni Dan. Gusto niya gawin ko yung beef na may coleslaw. Na merong Mexican seasoning or taco seasoning. So, naka-ready na guys. Nandiyan na din yung ating beef. And yung sa coleslaw, yung pinili namin is ito. And kakainin ko tong yung matitira nito. Kasi hindi ko naman ito uubusin eh. Pero masarap to guys. Itong salad na to. Masarap yung dressing na kasama sa kanya. Ito, meron siyang sesame oil for sure. Kasi naamoy ko yung sesame oil eh. Masarap. Tapos meron din siyang mga sesame seeds na kasama. So, ilalagay ko lang dito yung ikikip ko. Kakainin ko yan bukas. Agahan ko yung salad na yan. And then, the rest, ilalagay natin dun. Si Dan, bibili ng cheese kasi naubusan na kami ng cheese. Aalis lang siya saglit. Bibili lang siya na queso. Sobrang dali lang itong dinner na to guys. Maglagay lang ng oil. Tapos, ilagay itong minced beef. So, kung naka-keto diet kayo, piliin nyo yung mataas yung fat content. Ito, 17% yung fat. Yung lean beef kasi nila, of course, lean. So, konti lang yung fat. Ito, mataas yung fat niya. Siya yung pinakamataas na nahanap namin. So, oil. Tapos, lagay yung beef. 500 grams lang tong beef, guys. Sa 500 grams na beef, okay lang yung isang pack ng taco or Mexican seasoning. So, i-separate ko muna tong aking salad. I'm gonna veg. You look good. Yeah. Outfit of the day, my love! Sabi niya, pupunta na siya sa beach. Nilagay ko na kasi, tinupi ko na, nilagay ko na sa closet niya yung mga ano niya. Do you have tags somewhere? These shorts got some tags on them. Okay, I'll remove the tag. Ito yung nabili natin sa Melbourne, di ba, babe? Really nice shorts, my love. Ah, okay. Sakto na to. These are good ones though. These are like Rip curl? rib curl. Yeah. Yeah. Do you want anything from the shops, mate? No, I don't think so. I think I'm good. Okay. Yep. Lunch was good.
Sorry? Lunch is good. Yeah, oh yeah, what do you want for lunch? Oh, the same thing tomorrow. Yeah, but like Wednesday, Thursday, Friday. Well, we need two more. But I don't want you to have the same lunch for 3 consecutive days. So I didn't cook the other breast, but I can cook that, and that can be your lunch for Friday if you like. We need to think of a lunch idea for Wednesday and Thursday. I can always buy a ready-made salad. Are you sure? Yeah. I can make something for you, something kilo. Because the salad, we do not know what's in the dressing. Okay, some Okay. cheese. You think of anything else? No. Yep. Yan guys, luto na. Okay na yan. Perfect. Tapos yung lettuce na, ready ko na din. Hugasan ko na. Nag-prepare si Dun. Gusto niya dun daw kami kakain. Para upo talaga ba? Tamang upo talaga. Tamang kainam talaga. And ayan na. Nakabili na siya ng cheese. Ang ingay naman ng TV natin, babe. Ayan. Kain tayo, guys. Kain. Masarap to, guys. Meron akong video nito kung yung parang hindi naman siya detalye kasi medyo detailed kaysa ngayon kasi sobrang dali lang niya gawin eh. I-leave ko yan dito, guys, kung interesado kayo makita yung isang video na yun. But yeah, kain tayo! May nais lang ako sa video ko, guys, pero manonood na kami ng Money Heist. Tapos lang ni Dan mag-shower, galing siyang takbo, shower. Tapos now we will watch siguro mga isang episode lang ng Money Heist tonight. We'll see what happens. Ano na kami? Tingnan natin kung anong season na may season 2 na kami. Part 3 na pala kami! So, season 3 na kami, guys. Episode 4. Konti na lang, babe! And hanggang episode 8 siya. Babe, we're almost there. Ready, my love? Nag-Instagram na naman siya, guys. Anyway, yun na yung vlog, guys. Iko-close ko na to kasi manunod lang naman kami nito. Tapos mag-skincare ako, matutulog. Yun lang. That's all for this vlog. Thank you so much, guys, for watching. Sana nagustuhan nyo. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye. Mwah. Diba, pinatayan tayo ng ilaw.